Mayo ng pagtubod sa Diyos, mantangan iba na mamalimos ni pagkamuot. Ang storya ni pagkauripon sa iyan na ining-iisipon. Ang buhay na sa iyang hinangos, pero daingan na may papadagos. Nalalabos
good evening. Maray Everybody. na banggi po sa Indogabus. Kami po pala ng Laban sa Gabos. I'm Jawaid. This is Levi Gabi? Nila. Nilan. Siya pong pinakahubin sa mo. Yes. Hubin ng isip. Bale, Bakit again, laban sa gabos? Hindi, we're Laban sa Gabos because during that time, itong bale, kainitan kang BBM and DDS and Pinklawan. Those were the days na grabe ang kaanggutan ng mga tao sa kada saro. Magkasararo dahil sa iba-ibang pananaw, opinion and kanya-kanyang manok. Okay. Doon po na-derive ang Laban sa Gabos. Kumbaga, it only means na when you say Laban sa Gabos in Tagalog, laban sa lahat, it only means it only means laban sa mga salanggibo kang mga tao. Laban sa laban sa salanggibo kang mga tao, gabos na tao, ibig sabihin pati mga sadiri mi, sadiri ko, sadiri ninda. Laban sa mga salang ginigibo kang kada saro. Kumbaga naging ang mga tao kato naging observer sa kanya-kanyang paniniwala na kung ano ang sala, kung ano ang tama. Ito ang time na arangguton ng tao, magkakapwa Pilipino, nagkakaarano, nagkakaperikuna, nagsusuruwayan, kung ano-ano. And doon po ali ang Laban sa Gabos. Anyway, aside from politics, yun na po yan ang pinangaran medyo in katong time na ito. Bali Sinilan and ang inot na member kay Sinilan, si Marco, si June, tas ako. Ang inot katong May, katong kay Lenny, itong 2022. And then si Levi Palan, naglaog na siya kang June that was the time garo na si June man nagkaigwang problema sa iyang health and bali baka mahalo yan nagmamadali man ako kato para may target man akong time range kato kung narin ko kaipuhan sige lang gibong kanta. Kaya si Levi ang nakuha ako, tapos si Marco man naging busy sa niya sa iyang love life. Ay dahil sa iyang joke lang sa iyang trabaho saka dakol siyang banda kung matibay kaya itong mga gitara. And then sabi ko ako na lang masakiton kaya ang gitarista digdi sa naga pag itong kaya ako man pati sa man na masiri pag abot sa bagay na yan. Kung gusto ko man, magugustuhan ko kung mamanduan ko si gitarista kung anong gigibuhon. Kaya medyo napodkayan bad ma-offend man si kaya sinadiri ko na lang, although gusto ko matibay na gitarista, mas matibay pa sa ko, pero syempre ang chemistry diyan kayang chemistry, ang pinaka-importante ang chemistry. And then si Levi, na-meet ko kato nasa The Barn saan to? Sa Jugs and Mugs. Nagdalan siya katong tugtugan, nahiling ko na kasi mag-perform kato sa Iridium with Attorney. Sabi ko matindi yun niya. Hindi ko alam, bading pala. Ang lakas ng range ng boses niyo, sabi ko okay to, sabi ko kukunin ko to. And then sabi ko, naging porsigido ako. Sometime kita, usap kami doon sa bar. Usap tayo sa bar, di ba? Kadibelopan kami. Jamming ka. Jamming kami noon. Tapos nangyari noon, nung doon nagsimula, nag-usap kami, nag-rolay kami kung and we started with a song baka gano'n. Wala pa, no? Wala pa. Jamming muna. Andun pa si Marco that time, di ba? Doon, naging busy na nga si Marco and then Nung binuo na tong hen. yung Pero hen yun that's doon. another story. Mamaya na. Oo. Bale, kami na lang tatlo natira. Sabi ko, we decided na kami na lang tatlo para
At least kukulangan niya ako dahil walang rhythm pero mahirap kasi mag-commit, di ba? Yung mahirap maghanap tapos another adjustment, parang napagod na sa adjustment. Kaya kami okay lang kahit na ang oras namin sa pagtugtog is very konti lang kasi may trabaho, busy pareho. Ako busy rin ako minsan. Ayun, doon galang yung laban sa gabos, yun ang history, bale. And okay naman as of now, okay naman ang namin, ang samahan namin tatlo. Threesome. Okay. Ayun, tapos and ano pa? Ano pang magandang Siguro yung explain natin yung sa mga songs Ligaw. namin. Let's start sige. with Ligaw na Tupa. We start with the first song. It's called Ligaw na Tupa. Bale, ang Ligaw na Tupa, original yan ng Gonoras when I was in Manila. When I was in Manila, nabuo namin yan doon. Ligaw na Tupa. That was 2005. Tapos, ang grupo ko noon si Eldritch, si Eldritch Custodio, yung drummer, yung kapatid ni sa Stone Fring gitarista ni Billy Reyes, si Rex Reyes, yung drummer namin. Tas ako, sino pa ba yun? Bali 3-piece lang kami nung lumalabas eh. Kasi gawa ng yung utol ko sumali lately na sa video na lang sumali, sa recording kami lang tatlo. And then before that pa andyan si CJ Baloloy, then si Paton Alvarez. Pero lately kasi naging sa Manila kasi ang lalayo ng pinupuntahan. Ano ang inspiration mo para maano mo yung Ligaw na Tupa? It's all about me, yung kumbaga sa and other Self- people na yung kumbaga self-reflection. ligaw na tupa. When you say ligaw na tupa is naligaw. Nandas. Naghahanap ng katotohanan. Ang babaeng tupa. Kayo yun. Pigilan nyo ako. Hindi, bali ganon. Yung ligaw na tupa is about person na wala sa landas. Pero yun lang naman ang paningin ko. During that time, nasa landas na ako noon eh. Bali, na-foresee ko lang yung unang mga nangyari. Ayun, ang ligaw na tupa. The next song is... May isi-share din ako sa Ligaw na Tupa. Yung sa Ligaw na Tupa, yung original na niyan ay yung bassline ng dire-diretsong yung parang solo. Oo. Nung ako na, medyo nilagyan ko ng konting variation para hindi Yung style niya. para may parang style ko na rin. Oo. And para kaya kong gumawa ng backing vocals. Kasi Yun. ang ganda nung Ligaw na Tupa sa alam ko parang backing vocals mo. Ikaw rin yata yun, Oo, kasi wala namang Pag live, doon ko yan. Kaya medyo binago. Maski si Dylan eh. Yung drums nun, dinagdagan ng buhay. Yan ang arte. Yun. Nagalit si Rex niya. Dinagdagan ng, hindi, may konting lang. Kumbaga, variation. Bigyan ko ng buhay. Si tatagalog kami, baka sabihin niyo ang arte namin. Tatagalog kami dahil kay Pero kay paring Levy kasi he's from UPLB, Los Baños. Bale, kaya nagtatagalog, baka sabihin niyo nakatungtong kami ng release ng Triangulo. Yun na. Okay. Tapos first song. Yan. Okay. So, Play na po namin now we're yung playing Ligaw na Tupa. Okay. Live Okay. at Matinda Studios, sige na. Metal Lola Studios. First song, Ligaw na Tupa. Yes. Naligaw. First song, Ligaw na Tupa.
sagot mga katanungan. Mamimili ng daraanan sa lamang patutunguhan. Ako'y sa ligaw na tupa. Ako'y tulungan mo. Ako'y tulungan mo. Ako'y sa ligaw na tupa. Ako'y tulungan mo sa aking paglakbay. Saan ang aking kapalaran? Saan may sasakatuparan? Pamimili ng daraanan sa lamang patutunguhan. Sa ligaw na tupa, ako'y tulungan mo. Ako'y tulungan mo. Ako'y sa ligaw na tupa, ako'y tulungan mo sa aking paglalakbay. Ligaw na tupa, ligaw na tupa. Ligaw na tupa. Kina. Okay. Oras ng Ay, Harabas. Oras ng Harabas. Yes. Yun. Yung paano ko ba explain yung song na yun. Bali yung Oras ng Harabas is yung parang ako yan eh. Kasi nagmamadali na ako. Gusto ko nang yumaman. Yes. and no, I mean, ang pinaka-meaning yun is anon mo tulos ang Lyrics. kung anong igwa sa imongon yan na pwede mong pakinabangan. Gibuhon mo na tulos, gabos. Mayong ang takot, bira sa ng bira. Kumbaga, time is very short. Life is very short. Yan lang ang meaning kaya. Kumbaga, paspasan mo ang sa imong ginigibo. Di ka matakot and it's about yourself as a human being na kaipuhan na pirmi kang nasa right track. Musically, simple. brother, anong masabi mo dun sa ginawa mo mga riff? Ganda niya eh. Ewan. Paano mo siya na ano? Ano ba Hindi, para sa akin na very ano pa yun eh. Hindi pa siya ganun ka... Kasi yun ang madali sa akin eh. Hindi siya yung... So madali lang magbanhil. Hindi, madali yung ano, yun kasi... Pag ano kasi kung parang nakasanayan mong daan, parang doon at doon na lang. Mahirap nang i-ano. Nilalaro mo na lang yung daliri mo para at least maiba doon sa ibang adlibs mo. Pero usually, mapapansin mong adlib ko, ako nakakaano. Actually, yung Parang ganun. adlib mo doon, malabanhilin. Ay, tabi ano ako. Pangit Ano no? ako dyan. Ibig sabihin yung technique na ginagawa. I don't know. Hindi na ako particular sa ganun. Pero Van Halen is ano is He's a very good guitarist. Oo, magaling yun. Tiyan. Sino nga yung maging Van Halen? Tama. Di ba? Tsaka ano, even yung Oras ng Harabas, ito yung hindi latest, may next pang, may niluluto uli si Jawa. Yeah, it's a Bicol song. And it's a funky song. Yes, Kaya, disco. Medyo ano. Disco. Pero ito, Oras ng Harabas, this is napaka rock and roll. Even yung drums, yung beats, ang Siguro yun ganda. ang influence ko eh. Yun naman kasi yung influence natin. Oo. Na pare, Speaking of influence, anong influence mo? bad influence. Rap metal. Rap metal. Rage against the machine. Pinakaano ko talaga.
Ikaw, brother. Ako Juan de la Cruz. Yan! Juan de la Cruz. Maria Cafra. Yun. Sa Pinoy Rock Oo. Tapos yun, namulat ako sa Beatles. Una Beatles yun yung sa akin ni Pare Koy. Si Pare Koy nga, yun nasa ano yun eh. Nagturo sa akin mag-gitara. Beatles, Juan de la Cruz, and the 70s, 80s rock bands. Bon Jovi. Tapos yung ayun. Pero mostly, classic rock. Ako naman, is more on, basta yung isang genre kasi nung banda ko is thrash metal. Thrash metal. So, more on ako dito. Ang riff na ginagamit ko is Sabbath, Black Sabbath, Iron Maiden, tsaka Deep Purple. Kasi yun yung bagay na Actually, pagka gagawan mo ng basslines yung mga songs ni Jawai ng Laban sa Gabos, very challenging kasi hindi naman siya pwedeng hindi naman pwedeng masyado komplikado. Kailangan you have to hit that perfect parang saktong parang kay Nila na drum. Sakto lahat eh. Parang Sakto ba? Diba? Anyway. Yung coke ba yun? Sakto. Ken, sa yung ng oras ng harabas? Yun lang, yung baga take your time at the same time, huwag ka magsayang ng oras mo. Yun lang yun. Okay. Ganun kasimple. So, any more messages? Ito na yung next song. Bale, Oras. Yes, Oras ng Harabas. Take it away. Oras ng Arabas. Will be sung by Mr. Levy And Garcia. Mr. Jawai also. Yeah. Me too. Me too. It's called Oras ng Harabas. okay, and it goes something like this.
Okay, we're back from outer space. You're back! Bale, ang sunod na kanta pala is Suhay. Hiwalay. Hindi sungay, hiwalay. Suhay. In Tagalog, hiwalay. This song is about the reality of life right now. Kumbaga kung anong mga totoong nangyayari. We're being true to ourselves, but kumbaga nagiging totoo kita, pero ang pagiging totoo ta, raskalon man. Kumbaga, sige, ang sabi nga ikang iba kayan, maray ngayon nagiging totoo. Taan totoo nga. Nagsabing totoo nga, okay yan. Wala. Nagsabing totoong kararaatan. Nagsabing totoo, pero kararaatan, in-idolize kang ibang mga tao. Hanggang sa itong raot, naging tama na. Ayan. Baga makasuya. Para sa Anyway. totoo, ito ang totoo. Pender. Pender. Yeah. Taon ni Hermano ni Joff. Salamat Hermano digdi sa gitara tinao mo sa ko pasubli lang. Bahala ka, di ko na may uli ni. Spender. And i-acknowledge ko lang si Insan Tristan Banaag sa ihali ni yung niribay ni yung pickup. Red Hot Chili Peppers da. Yeah. And this one. And also, bali duwang araw ka na Insan ha. Salamat Insan digdi sa pickup. And itong saro ka ni kay from Jojo Florese is mountain, what do you call it? Mountain slide. Ito. Bale, kinoconnect siya din. Imbes na mag-slide ka itong dakula, naday ka na naka-chords, hindi makaka-chords ka pa. You just insert it in your middle finger. Ano na yan. Tapos this one, maganda nagagamit ko, makailang, siguro, turuudan lang. Pero, okay man. Thank you Insan and Joe and Jojo Florese. Duwang araw ko kanigi. Salamat sa Indo. Ako itong base ko since 2015 kung binili to. Actually, nung binili ko to, nakasabay ko sino yan yung sa Four of Spades, si Blaster. So long, walang biro. Hindi ko siya kilala. So, nung nakita ko yung bata, parang siguro 13 lang siya noon. Tapos sabi ko, galing mag-gitara ng kid na to kasama niya yung airpods niya. Ako nakita ko to yung bass. Sabi ko, ako. Tapos sinabayan ko si Blaster. Hindi ko alam, no. Tapos nag-jamming kami. Tagal, siguro may 30 minutes nag-jamming kami. Tapos, doon ko lang nalaman, sabi ni Mrs. kasi pinipili ko. Sabi sa akin, uy, alam mo ba yung naka-jamming mo yan? Yun daw sa, Itbulaga, Guitar Hero. Sabi ko, talaga. And wala akong di kasi kami nakakapanood ng TV ng mga panahon yun. Anyway, so yun, ito, binili ko. Kasi, ang ganda ng tunog niya talaga. This is siguro in a few minutes, hindi na sa akin to. Pero I love this bass. Ang pickups nito, upgrade nito, LG pickups. Maganda nito. Anong kapalit niya pare? Jocks. Kelly Bird. Anong gagawin niyo ni si Ada. Hindi, ko rin to, singit ko rin tong effects ni Mr. Mike Barada. Yung yung bading ng Baka ng karangahan. Hi Mike. Hi! Mwah. Bali ito ko lang tong Beautiful Disaster ni na delay. And itong double drive. Double na naman sila Ice. Double drive. Gibo niya po ini. Ining duwang ini saka ini yung switch na hindi ko nalingon ko. Salamat na maray Mike sa paggibo mo sa kani. Naadalang ko pa. And babalikan ta paano si Mike kaya mabusisi yan sa sa sadiri niya. Araw kayo ng mga may pilantik. Joke. Yes. Halfman. Bali iyo. Salamat Mike and Insan Tristan and Joe Flores Salamat na maray at na-enjoy ko ang paggurang ko. Hindi siya makakawatan Okay. Sa oras ng halabas, di ba? Oo.
Itong next song po is Suhay pala. So, ba na sa Suhay pa pala tayo. Ayun, yung awit na yun, yung kantang yun. Bale, it's about there's a line there na yung about not believing in a God anymore. Well, para sa akin kasi nasa tao yan eh. Kumbaga, if you believe or not. It's that ako kaya I believe that there is a God. But I don't attend mass every Sunday. I just go directly. Kumbaga, that's for me Kumbaga, and this atheist and basta para sa akin kasi pag wala kang ginagawang masama, although minsan nakala natin hindi masama, pero ibig sabihin pag nalaman natin natin yung sarili natin na hindi tayong kapatawaran, di ba? And then yung may lyrics kasi doon na yung ano ba unang nun yung kakaiba na ang mga nangyayari daay na aram an masasabi. Mayo ng pagtubod sa Diyos. Mantangan iba namamalimos ning pagkamuot. Kumbaga namamalimos sindaning pagmamahal. Kumbaga it's up to you how you will describe that phrase. And it's about your identity as a person nowadays. Kumbaga kung ano ang mga tao ngayon dito sa mundo. Kung anong nangyayari, kung anong mga kakaibang mga bagay, mga bago. Ito ba ay akuon ta ang sarong bagay na bago or data akuon ini nakakaraot ba o dai iyan po ang ang pinaka kang kanta. Anyway, here's Suhay. It's a song saan mo gusto nito? It's called Suhay. Mayo ng pagtubod sa Diyos, mantangan iba na mamalimos di pagkamuot. Naglalayog ng kutsilyo, gawa kisa'y minapuli, nagsuhay na ang pula sa puti. Ang kulog na daig matapos, pagmati niya pirming na nawara ng direksyon, mayo
kauripon sa iya na iniisipon. Ang buhay na sa iyang hinangos, pero daing niya na may papagagos. Nalalamon, kakaiba na ang mga nangyayari. Inaaraman masasabi, mayroon ng pagtubod sa Diyos. Mantangan iba na makalimos sa pagkamuot. Ang tulog na daig matapos, pagmati niya pinakagapon. Nawaran ng direksyon, mayo na sa posisyon. Lagi na nakalo. Thank you. Yan po. Oh! Oh, nangyari. Meron. Ay, yung game mo. Saan ko pala? Ako mag-explain ako. May drumstick mo. Drumstick. Itong sticks kasi ni Nilan yung gawa sa bayabas. Antirador lang ha. Anyway, Okay, yan yung Henyong demonyo. Okay, yan. Malinaw na malinaw yan. Henyong demonyo. Itong, wag kayong maano dito sa di ka mo maaribong digdi sa kantang ining Henyong demonyo. It's not praising the evil. It's just, this is a reality, kumbaga, very rampant na ang corruption. especially noong 2016. I don't wanna, ayoko na itakil yan. Kasi, Anyway. pero andyan yan, alam na nila yan. Alam naman nila yun. And this is a very, kumbaga, ito yun sa mga politiko ngayon na, mga politiko ngayon na mayong ginibo, kundi magparapanghabas na sana ka mga bako maninda, magparapambakal, pero nang babarat ka mga barakalo ninda, para sa sadiring kapakanan ninda. Gusto na garong bakalo ng kinabang kung pwede. Ini kaya kumbaga tama naman pai, tama na pai. Kumbaga si ibang tao naman paano mo naman kumbaga bako man sa indong kinaban kumbaga it's not for you to say na tiglag ka mo diyan kang tao. Minsan kaya sinadiri na nindo ang gabos kumbaga
I don't know kung manhid naman kami. Tsaka musically, itong Henyong Demonyo, ano siya eh, ito yung culmination ng mga may mabigat na part, mabilis, may clean parts, Oo. clean memo. Tapos, even yung lyrics niya, bukod sa tinatakal yung mga ano ng society, yung mga kabulukan ng society, ang pinakamasayang part kung bakit gusto ko itong kantang to, yung kapag ka doon sa pinaka-interlude na yung before mag-start yung second part. Yung mura. Oh, yung ano kasi yun eh, parang one way para ma-express mo yung ano mo, Yung galit mo. yung ano mo. So kung ano yung issue, Yun ang titakel. yun ang tinatagal tulad nung kay Kibuloy. Minura si Kibuloy, minura si Alice Guo, kaya lang may bata nun doon sa ano eh. Kamaligan. Sa Kamaligan, kaya hindi ko tinuloy, nakakahiya. May pamilya eh. Di, okay Alice lang Guo yun. Hindi, alam niya naman yun. Tapos Pogo, yan, yung mga ganyan ano. Hindi, yung ano ngayon eh, siguro natataon yung kanta pero yun na. Wala eh, andito na tayo sa sitwasyon na ngayon. Tanggapin, laban lang. Di ba? Tsaka ito yung siguradong, kumbaga kung ang usapang airplay, hindi to magbabibigyan ng airplay talaga. Hindi, plinay nga dun eh. Pinlay ba? Ewan ko Okay. paano ginawa niya. Okay, anyway, thank you sir. Ano, Sir 97.5 DZOK. DZOK, yes. Ernst, Kuya Ernst. Ernst. Ayun, bale, yun lang. Yung Henyong Demonyo is about sa mga politikong daing supog na magpara gibo ng mga bagay na daing naman dapat gibon kan sa rong politiko. Yun lang po yan. Okay, so Henyong Demonyo. Okay. Next song po is called Henyong Demonyo. Okay, it goes something like this.
Carlos. Oy! Oy! Oh my God. Nate Bulaga. JC! Yan po. Lasong mi pong kanton is may init na kilikili. Bale siya adapt me from Blah so kanta. I made the song kumbaga and 1996 release siguro. I wrote the song, all the songs except Mainit na Kilikili. Sinanay si Tatay. Because it was a folk song, I think, Bicol folk song. Kumbaga, sabi ko I wrote all those songs. Lahat ng songs na yung ginawa ko. It was yun ang hindi malilimutang experience ko. Kumbaga, na madali lang kasi yung proseso. Madali yung recording, lahat. Madali. Kumbaga, ayun. Madali rin yung magsika. Madali rin nawala. Anyway. Yan lang yung ng songs mo ay forever etched sa mga isipan ng mga musikerong Pero speaking of dito sa version ng Laban ito sa version na ito kasi ito nagsimula ito nung maano ko yung boses nito ni parang Levy. Hindi ng boses nito buong parang di ba ding joke lang, Ahmed. Hindi, yung si parang Levy kasi yung kanyang boses mataas pero buo pa. Kumbaga hindi siya matinis yung buo. There's heaviness in that pakis na. Yung ang galing ng projection namin doon sa Mainit na Kilikili, bagay na bagay sa kanya and the way na ikinanta niya. Although yung lyrics hindi niya pa rin memorize hanggang ngayon. Iniiba-iba niya. Naku po, hindi kami nag-focus doon. Basta maikanta at lumabot sa pitch at tumagmalakpak yung tao. Okay. Tsaka nung narinig ko yung original nung yung Mainit na Kilikili, para siyang funky song. Funky. Pero yung musicality ng Blah, parang kulang sa kalikot noon. Sabi ko nga kay Jawad noon, pwede ko ba lagyan to ng mga babaguhin ko yung bass lines. Sabi ko, sige, be free. Sige, yun. Tapos si Leland din, nilupitan din yung, actually, yung pinakagusto kong Kaya ginawa ko na lang na yun. Ginawa na version. Hindi magkaya. Hindi. Tamad na. Tamad. Hindi naman tamad. Wala lang time na kasi minsan wala kasing mapagpraktisan. Iba pa rin na practice ko. Ay! Ano ba? Dahil si Nilan, pagdating sa pag-drums niyan, I would say yung creativity niyan, ibang klase rin may may hagod. Oo. May hagod, ibang hagod lupet. Siguro, pampalaglag panty. Oo. Ang kasi ni Nilan, yung mga palo niya. Ibang pumalo may kagat labi. Yan. Pero kidding aside, talagang yung creativity ni Nilan, ibang level. Oo. Even pag live, pagka minsan nakikita ko nagke-create ng bagong beats. Yung nga, pag nalasing, ay patay. Nang painumin yan. Huwag to painumin pagka may tugtog. Promise. Yari yan. Yan. Pagka umaga, kung dati noon, itong version ng Mainit na Kilikili, nung kasama pa natin si Marco, dalawa yung adlib. Nakakatamad ng gumawa ng adlib ulit siya. Gawan ulit natin para. Actually, maganda naman yung adlib ninyo. Kasi kumbaga parang Palitan. Tsaka yung dating nung adlib ninyo, yung kay Marco, puro yung technical na magaling yun. Yung sa'yo naman, puro galit. Puro galit. Parang kang naglululo. Galit.
Bastusong ka daw, Jay. Kadok ka yan. Pero kay Marcos, swabing-swabe. Yung sa'yo, galit na galit. Parang ganun yung... Kay Marco, Kaya ang galit ganda din yun, tangi. Hindi mo lang alam. Kaya ang ganda nung nila, yung... Tawag dito yung dynamics nung... Sayang, nanghihinayang rin Oo. kami doon sa yun eh. Yun yung umalis siya, no? Oo, para tayo... Parang- Sumakit yung loob ko. Mhm. Eh, ganun Parang talaga. kulang. Parang mag-shota lang yan pag Oo. may konting tampuan niya. Yeah. Di ba? Pero Pero nakita ko siya, masaya naman siya ngayon. Si Marco eh. Magka-happy siya. Di happy na rin ka. Baka nabubulunan ngayon si Marco. Anyway, that's our last song. Mainit na Kili-kili. kili-kili. Okay. Sa takbo ng buhay, napansin minsan ay hiwalay sa hindi maiwasan ang pag-away. Dito kung saan sisilo, wawala ang tayo. Wala ko kung sandali. Wasan mo ang iyong galit, Iwasan mo ang iyong galit, dapat titiyak patingin. lalo ka na bumabangit, Lalo ka lang bumapangit. mangamoy ka na Angin. Thank you. Hindi mo pala lasong yung kanina. Wala akong lasong na eh. Hindi kasi wala muna. Okay. Parang highlight pen yung ano dyan. Anyway. Anyhow, anywhere. Last song is Sa Sa imong imong kinaban. kinaban. well, yeah. Yeah. Love song yan. Kumbaga, Pero hindi. yeah. It was especially written to my papa. Yeah. Ay ba? Sa'yo mo na Ngadya naman Ken, magapot-apot ka na naman. Sa'yo mo na eh. This is for my baba and ginibo ko yan para sa iya. And kumapot kung anong meaning kay itong kantang ito, dango ko na lang po nindo. Mapagalon ka mo. It's about so it's about the hardship of a relationship. Kumbaga,
Yan lang. That's short. Ako naman musically, napaka anuhan tawag dito yung mahirap siya actually kasi Mahirap. to fill up yung ganong klaseng guitars ng bass na yung timing, yung ano. Ginagawa ko, yung- sinapasok ko sa tugtugin. Yeah, actually, ang nag-ano ng original nga pala to just mention is Mr. Erwin Ticar of the Blah. Siya ang original taong beat kaya yan. And sinigonda ni King Meloro hanggang sa inot mi ka yung kantang yan tigluwas yan ka ito sa Burabod. That was tigibuan siya ning ning online na pud kaya yan tigibuan siya libro and with different composers tapos compilation of songs itong naginanap sa ka Dennis ano ni The Menace. hindi sa 416 Dennis Gonzaga duman ginanap itong online show me ka ito sa Burabod. That was 2019 night before the pandemic. Duman ko ginibo yung song na yan. Tawag dito, maganda siya. Medyo, kumbaga yung simplicity niya yung nagpapahirap dun sa Ang galing nun, pare. Yung simplicity ang nagpapahirap. nagpapahirap musically sa mga sa Ang klase yung gandang gawan yun, yung simple ka pero mahirap. talaga lahat naman na mahirap simple. Malupit yung pre. You gave me an idea. Bagong lyrics na naman. Wala na. Ganun. Ngayon, may bagong song uli si Jaya. Yan. Nalabas ko na lang. Nalabas na lang Magdi-disco tayo. Disco. Yeah. Oh. Pang ganyan. Disco namin. No, teka, si Nilan may explain tayo sa Salita ka man lan. Taram ka nga ni. Okay? Ano na, yung ano na? Yung ano na. Yung sa'yo mong kinaban na ano? Oo. Nahirapan. Sa totoo lang, nahirapan ako sa kanta. Saan? Sa palo? Sa ano? Oo, sa timing, sa ano. Talagang sarili ko na lang yung ano eh. Hindi, sa inot lang yan. Siyempre, di mo pa siya kabisadong mare. Lahat kabisan. And Mali Okay. Please listen to the last song. Sa imong kinaba. Yo, bye-bye. Bye-bye. Okay. And so we have here Sir CJ Bax! and Sir Sky Steng Sales. All right. Sir Teng Sales with the red horse. Yes. Thank you, Peace CJ. out. Matinde. Matindi. thank you. Thanks. Ala ko sa pupunta.
sabihon suway sa imong pagtubod kay buhan kong magpahunot tanganing magpundoan bagyo sa pag-isip mo. Saro sa ng tao, napapasala ang mga hero. Minsan nauubusan, minsan man nasosobrahan. Dahil ka mabasol sa imong sitwasyon. Alagad ako tao lang, napapanoigwanin ang gana.
pagtubod sa Diyos. Mantangan iba na mamalimos ni pagkamuot. Ang storya ni pagkauripan